Kumusta po mga sirs at saka mga mams? Uh, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang Zoom teleconferencing app or videoconferencing app. So, gamit ang ating DepEd account, magsa sign in po tayo sa Zoom para makapag-create tayo ng libreng account na merong unlimited uh, meeting or teleconferencing time. Tapos merong 100 maximum users. Okay, so ang gagawin po natin, ah uh, punta po i-open po natin ang ating browser. Yan, tapos punta po tayo sa zoom.us. zoom.us. Okay, pag nag-open na po yung website, mag- punta tayo dito sa kanang bahagi. Meron dito sign in. Click lang po natin. Sign in. Tapos, scroll down po tayo. Makikita natin dito merong sign in with Google. So, alalahanin po natin ang ating DepEd account ay isa ring Google account. So, Google product po kasi siya. So, pag nakikita nyo sa mga website kagaya ng Zoom at saka sa iba pang website, meron lagi yung option na sign in with Google. So, ito po ang pipindutin natin. Okay. So, since meron naman na yung DepEd account natin dito, nakalagay na sa browser, i-click na lang po natin. Okay. Pag wala po, ganito po. I-enter po niyo yung yung DepEd account or DepEd Gmail account. Kasi so makapandag at deped.gov.ph Next. Ngayon, lalagay rin po natin yung password. Okay. Ayon, welcome to Zoom. Create your Zoom account with your Google account. So, lalabas po dito yung account ninyo, yung pangalan ninyo. So, click lang po niyo yung create account, itong blue na button. Ayan, nakapag-create na po tayo ng account. So, ito tingnan natin itong announcement na to, itong notice. Zoom has removed the 40-minute time limit for schools affected by the coronavirus. The meeting limit on your free basic account has temporarily been lifted. Okay? Dahil gumamit tayo ng ating DepEd account or yung at deped.gov.ph, uh, wala na pong limit sa ating uh, mga meetings or teleconferencing. Dati kasi 40 minutes ang maximum pag free yung account mo. Ngayon, uh, inalis na po nila. So, temporarily lifted po. So, pwedeng mag-meeting tayo ng 3-4 hours. Okay lang, walang problema. ah uh, bali, yung free account, ang kaya niyang uh, part, i-handle na participant or ang allowed na number of participants at one time ay 100 lang. 100 lang ang maximum. Kasi ito ay free account lang. Pero, wala pong limit don sa oras. Kung dalawa, tatlong oras, limang oras kayo mag-meeting na dire-diretso, wala pong problema. Ang limit lang is hanggang 100 lang. Pero kung gusto nyo pong more than 100, meron pong uh, dito sa plans and pricing, pwede po kayong mag-avail uh, dun sa five, additional 500. Pag 500, gagawin yung 500 na participants, ah, uh, ano po siya? mag add kayo ng $50. dollars Yan. Um, wala dito. Ito. Na option. Yan. So, nakalagay dito. Promo, ah, uh, pro monthly host. So, yung 500 na participant pag, uh, kukuha po kayo nun, ang monthly niya is $64.99. $64.99 po. Okay? For, pero, hindi na po natin kailangan mag-avail nung may bayad. Doon lang po tayo sa free. Kasi hindi naman po siguro aabot ng isang daan yung estudyante natin sa kada klase, no? Pwede rin naman natin i-schedule kung sa Okay. So, yon Nakapag-sign in na tayo. Meron na tayong account ngayon try natin gumawa naman ng meeting. Or mag-schedule tayo. Halimbawa, mag, magpapa-meeting tayo bukas, no? So, punta lang tayo dito sa meetings. Tapos, uh, schedule a new meeting. Ito, pindutin lang natin ito. Okay. Halimbawa, may klase na tayo. First meeting with Uh, first meeting section ano ba yan? Section 5. Tapos participants are students and parents sabi na siguro natin. Okay, tapos schedule natin ng yan, alas gis ng umaga. Okay? Tapos, ang duration niya, tama. One hour. O kahit sabihin natin, ah uh, 30 minutes lang. Ayan. Okay? So, yung time zone natin, ah uh, tama, Singapore. Ka-time zone po natin ng Singapore. Yung meeting ID, okay na po yan, generate automatically. Yung meeting password, okay na rin yan. Hayaan nyo lang na ganyan. Tapos yung video, uh, kung medyo mabagal or mahina ang internet, pwede nyo i-off na lang lahat yung video ng participant or ng host. Pero since parang first meeting natin to, gustong magkita-kita ng mga teacher, tsaka yung mga estudyante, tsaka yung mga parents, i-on nyo lang yan. yan. I-on natin. Tapos, dito naman sa meeting options, ah uh, pwede nyo ring i-check yung enable join before host. So, kahit na hindi nyo pa na-start yung meeting, uh, andun na, pwede nang mag-join yung mga participants nyo, yung mga students nyo, or yung mga parents. Tapos, uh, mute participants upon entry So, ito po, pag chinect nyo ito, lahat po nang papasok sa meeting na yon or dito sa Zoom teleconferencing na ginawa ninyo, ay naka-automatic na mute na po. Uh, maganda po ito lalo pag marami ang participants. Kasi minsan uh, yung pwesto nung nakikisali sa teleconference ay medyo maingay, pagpasok nila baka nakakaistorbo sila sa ongoing na meeting or teleconference. So, i-check natin 'yung mute participants. Pero since first time pa lang naman na gagawin ito nung mga estudyante kasama 'yung estudyante, pero Okay lang siguro. Yan, para marinig nila ang boses ng sa tisa. Tapos, enable waiting room. Kung gusto nyong enable ito, lahat ng magjo-join, uh, pupunta muna sa waiting room. Hindi ka agad-agad na makakapasok sa mate, uh, meeting area. So, i-admit nyo po muna sila bago sila makapasok. Okay? So, makikita nyo po muna kung sino yung mga nasa waiting room tapos pwede n'yong isa-isa na i-admit papasok or pwede n'yong i-admit at once lahat ng nasa waiting room okay pero kung gusto n'yong pagka-click nila ng link na binigay ko ninyo link ng meeting room, meeting na naka-schedule or teleconferencing na naka-schedule pag-click nila diretso na kagad sila sa uh, teleconferencing room okay i uh, i ganyan na lang natin muna okay save Okay, yan. So, tapos na tayong mag-schedule ng pinakaunang meeting natin or teleconferencing natin para sa mga bata at parents. So, nakalagay dyan time is June 8, 2020. Pero pwede mo nang i-start po yan kahit uh, nang mas maaga kung gusto nyong i-test. So, ngayon, itatry natin na i-start yung meeting kahit 7 pa lang ngayon tapos itry nating mag-join ng kahit isang device. Okay? So, paano nyo gagawin yon? Paano nyo i-distribute yung link? Dito lang po siya. Dito sa invite link. Copy nyo. Nakita nyo mahabang website at saka may mga code dito. Ang gagawin niyo dyan, i-click nyo lang itong copy invitation. Yan. Yeah. Tapos, na, meron na po siyang uh, template ng message. So, ika copy na lang po ito. Basahin po natin ito. Uh, meeting invitation. Jose Macamandag is inviting you to a scheduled Zoom meeting, okay? So, kung yung account nyo nga dito, uh, first name, that last name is inviting you to a scheduled Zoom meeting or uh, Jane Tolentino is inviting you to a scheduled meeting. Okay? Then, parang ganyan, okay? Then, yung topic is first meeting, section 5, time, dyan nakalagay. Singapore or Philippines, pwede niya pong palitan ito pag i-distribute -di nyo na or i-share nyo itong link na to. Okay, so i-copy natin. Copy meeting invitation. Yan. Tapos paano natin ito i-share? ba diba, kadalasan ngayon sa ano na, sa messenger kasi may mga group chat, no? So, mag i natin yung messenger para makita natin. So, dito i-open ko yung messenger ko. And then, login na po ako. Ayan. So, pwede ko nang i-share dito sa group chat yan. Pero, nabawa dito sa ICT, ayan, sa group chat namin. So, kunwari, i-share ko sa kanila para makapag-join sila sa meeting. Okay? So, uh, yan. Ayan, okay. So, ganito po yung message na lalabas. ah uh, Jose, makamandag. Kung ano yung nakikita natin dito, yun rin po. Lalabas dito. Okay? So, pag, pag, nag, pag mag-share kayo, pwede nyo pong i-edit ito. Halimbawa, ito hindi. Pwede nyo palitan ng Philippines. Okay? Ayan. Uh, pwede natin i-share ulit. Okay, yan. Ngayon, ang gagawin na lang nung estudyante or parents pag uh, limbaw, malapit na yung yung teleconferencing or webinar or video conferencing i-click lang nila ito ito po yan i-click nila yan tapos uh, kung wala pang naka sa kanila na na Zoom app ganito po ang lalabas. Pero ay I, mean ipo niya po na mag-download ng Zoom app. Pero pag meron na naka-install, i-open niya na lang. Po. Ayan. So, Okay, since ako po kasi yung uh, naka-login dito sa Zoom out na ito, no? Tapos klinik ko yung link. Uh, parang ako yung na-detect niya na ano, na nagla-login. So, ako yung, ako, ako kasi yung host. So, try natin. Ah, uh, Siyempre, bago kayo mag-start, i-test niyo muna yung speaker para siguradong gumagana. Okay? So, test speaker. and then join with computer audio, okay? Then we are using computer audio. Yeah. Okay. We check natin the participant. Ah, uh, meron tayong isa ako balang, balang. Kasi ako yung host. So ang gagawin ko ngayon, ah, uh, kukunin ko yung ito. meron na akong isang cellphone dito, i-try kong i-open yung link para maka-join ako. Okay? So, ito, ginujoin ko na po siya. Klinik ko na yung link. I-sali ako doon sa doon sa group chat. Uh, Makalala na natin na student 1. Ayan, diba? Maka-join na. Okay. So, yun. Meron na tayong isang uh, estudyante na nakasali. Okay? I-alisin e, ko muna ito. Yan. Ngayon, pa paano naman ako mag-present? So, ako yung host, ako yung teacher. Gusto kong mag-present ng, ano, ng, ayun, uh, na PowerPoint presentation. Gusto kong ipakita sa mga bata. Meron akong sa mga So, gagawin lang natin dito sa share screen. Okay. Share screen. Tapos, piliin nyo yung, uh, meron ko tayong PowerPoint dito na maka-pubas. Ayan. Check ko lang. Dito. Ayan, meron naman. Share. Ayan. Bawa ito. Share ko nga lang. Tapos, papatakuin ko. i ko siya. Ayan. Uh, Okay. Nandito yung Okay. So, yan. Tapos, ito yung ah uh, thumbnail ng mga video ng mga participants. Ayan. Tapos, ito na. Ako to, halimbawa, ako yung, ako yung host, no? So, ito na yung 15% doon sa kanila. Ganito na rin mismo yung nakikita nyo sa screen. Itong presentation. Okay, sabi niya dito, you are presenting. Okay? Ayan. So, stop natin paano naman kung uh, gustong gusto mag-present naman ng mga estudyante, halimbawa reporting, no? Ito yung mga estudyante ang magre-report, sila ang mag -re Pwede kayo pa rin po ang gumawa ng uh, meeting, kayo ang mag-host, tapos dito sa share screen, click nyo lang ito, itong parang uh, arrow na nakapoint sa taas. Exit nyo na lang. And click nyo lang to Tapos, advanced sharing. Then, i-check nyo lang dito. All participants. Okay? All participants. Yan, kahit sino na sa studyante, pwede na ang mag-share. O, oh, try natin. Si student 1, mag-share siya ng ah, uh, yan, yung document, huh? oh, um, dito ako ngayon sa mobile si, si student 1 magre-report kumari magre-report siya And, Ayan, so, halimbawa si student 1 na nag-present dito mag-open ako ng isang uh, document. Ay, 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 ay. Ayan. Okay? Ayan. This student 1 ang nag-present dito. Makikita natin. Ayan. This student 1. Ito ang screen ni student 1. Okay? Ayan. Ayan. Okay? cellphone nito gamit mo ang percent. Okay. Ayan. So, pwede yung scroll, scroll. Okay. So, kahit cellphone ang gamit niya, pwede siyang mag-present. Ayan. Uh, ayan. Mm, ayan. Okay. Ayan. Ayan. Present mga documents. Sa cellphone, pwede rin siya mag-create ng PowerPoint presentation. Okay? Yan. Okay. Try natin. O, oh, yeah. Landscape mode. O, oh, di ba? Kahit wala siyang... Kahit hindi computer ang gamit niya, kahit cellphone. Pwedeng pwede. Ayan. Okay? So, yan. Ang daming pwedeng present ni student dyan. Hindi hmm? lang si teacher ang pwedeng mag-present, di si student. Okay? So, in ko na yung isang device. Ayun. So, paano naman pag paano na disconnect si teacher? mag end ba yung meeting? Hindi in po mag-i-end. Uh, balik lang po kayo, kayo pa rin po ang magiging host. Okay? And uh, kung gusto nyo ring i-record, ipindot nyo lang itong record record button na ito. Okay. Tap, record. yan record po siya. Tapos, pag natapos yung meeting nyo, mag-save si sa computer. Okay? Yung video at saka yung audio. Pati yung lag ng chat. Well, ito rin, ito yung chat niya. Okay, yan. Hello, students. Okay. So, yan. Na, join ulit natin to. Para makita natin yung paano gumana yung chat. Okay, join ko yung student. Ito, ga gamit ang cellphone, i-join ko ulit si student. Ha? para makita natin. Okay, student 1. Ayan, naka-journal si student 1. Ayan, ako rin. Hindi <laughs> tanggalin ko na yan. Okay. So, pwede ako maki-chat thread gamit ito. Kung may tatanong ako, hindi ma- More. Punta na sa more chat. So, good morning ma'am. Ano po ang uh, magawin natin ngayon? Okay. Yeah. Ayan. So, tingnan natin dito may sinet yung student. Oh, so, good morning, ma'am. Uh, tapos, pwede niyo pong replyan. So, camera. Magkakaroon tayo ng online quiz ngayon. eh? Okay. Pwede nyo rin pong piliin kung sino ang imi-message nyo. Alimbawa, si, mayroon marami tao dito. Kung gusto kong i-message si student1 lang, i-click ko sa kanya dito. Then, yung message ay uh, private message lang siya. So, yung, yung napili nyo na pagpapadala ng message, yun lang po makakabasa. Ki. Okay. Yeah. Okay? So, yan. Uh, pwede nyo rin gawing... Okay. Pwede nyo rin ilagay sa waiting room yung estudyante. Kung uh, maingay, magulo, o pwede nyo ilagay sa waiting room. So, ano pa? Yung troubleshooting naman ng video, ito lang siya. stop video, start video. Tapos yung pag walang audio, i-check lang nila tong dito sa part. Dapat uh, nakaselect yung tamang device. Okay. Yeah. Dapat may nakaselect na microphone. Dapat may nakaselect na speaker. Kung ayaw po, i-try-try lang ninyo yun. Okay? Kaya mas maganda bago kayo mag-start, i-test nyo muna yung audio. Test nyo yung speaker, test nyo yung mic. Okay? Yan. So, yan yung participants. And may mga ibang features pa dito. So, pwede nyo i-explore yan habang ginagamit nyo. Paano pala pag mag-share ako ng video or audio? So, dito sa share screen, pag mag-share kayo ng ng video na may sound, click i-check nyo yan. Tapos, check nyo rin to Optimize screen sharing for video dapat Dapat nakacheck yung parehong yan po pag video ang ipresent niyo Kasi, pag hindi nakacheck yan, sobrang mabagal po at saka hindi mag-sync yung audio at saka video. Okay? So, pag natapos na yung video yung ipresent, pag hindi na video ang pinipresent niyo i-uncheck nyo na yan. Yan. Kasi pag PowerPoint presentation lang yung pipresent mo, tapos nakacheck tong optimize screen, ah uh, malabo po ang lalamas. Hindi nila makikita naman. So, eto para sa video presentation. Pag hindi video, yan, check it. Okay? Dito naman sa advance, kung gusto nyo magpatugtog ng music, at music lang ang mga maririnig ng mga bata, walang presentation, i-click nyo lang ito. Okay. Yan. Tapos, share. Tapos, pwede na kayong magpatugtog ng music. Yung eh, narinig na sila. Ito so, na dito. dapat dito, one participant can share at a time lang. Kasi pag multiple, baka lahat na sila mag-share ng screen. Magsipindot na lahat. Okay? Yung kung gusto nyo rin palang i-share yung buong screen nyo, ito, dito sa advance, tapos portion of screen. Kung gusto nyo i-share yung buong screen o yung portion mo. Uh, as the description implies, portion of screen. Pwede rin buong screen. I-try eh, natin. Share. Ayan. Kung ano yung nasa loob ng screen na ito, ay ng shape na ito na green, yan yun ang makikita nila. Okay. So, parang ganito. Yan. Okay. Ito yung, ito yung, ano, view, ito yung, ano, sa estudyante. Yan. Na. Okay. So, okay, stop po. Stop sharing. start Yan. So, kung may katanungan pa kayo, uh, siguro i ano nyo na lang sa inquiry box natin. May form akong ilalagay sa tabi ng video. Tapos, uh, doon nyo na lang isulat kung ano yung mga questions nyo. Ha? Pero, ma madaling ikabisado po ito. Uh, practice, practice lang. So, gaya ng ginawa ko dito, pwede kayong gumamit ng ibang device. Uh, sigurado naman may ibang device pa kayo dyan i-join nyo lang. Tapos, i-mute nyo lang siya. Kahit i-wag nyo munang i-join yung audio para hindi siya mag-feedback. Kasi ito, yung... Yan, yan. Huwag nyo nang i-join audio. Huwag nyo munang i-join audio. Oh. Itong device. ah, uh, basta importante, makita nyo lang yung video muna. Uh, Ma-monitor nyo kung ano yung pinipresent. So, hanggang dito na lang. Medyo umabot na ng 30 minutes. <laughs> okay. Thank you. Thank you po